The first step is arrange our data into ascending order. Ibig sabihin, ayusin natin yung data natin mula sa mababang number o lowest number hanggang sa mataas na number or the highest number. So, sa nakikita nyo, nakaayos na siya into ascending order. Second step, hanapin natin si range. So, para mahanap si range, meron tayong R is equal to highest value minus lowest value. So, kapag sinabing highest value, ito yung pinakamataas na number. At pag sinabing lowest value, ito yung pinakamababang number. Doon sa step 1 natin, asan ba yung highest value? So, di ba ang highest value natin ay si 68. At ang lowest value natin ay si 11. So, ilagay na natin, ang highest value ay 68 minus ang lowest value ay 11. So, 68 minus 11 is 57. So, therefore, ang range natin ay 57. Okay, so third step, hahanapin natin si number of classes. So, paano ba natin mahahanap si number of classes? So, we have given formula na K stands for number of classes is equal to 1 plus 3.322 log n. So, ano ba pag sinabi nating n? So, ano ba si n? So, para mahanap natin si n, ito yung tinatawag nating number of data. Ilan ba lahat ng data natin? So, bilangin nyo lang kung ilan yung given numbers dito. So, lahat yan, bibilangin nyo isa-isa. So, therefore, yan lahat ay 48. So, yung n, papalitan lang natin ng 48. So, meron tayong 1 plus 3.322 log 48. So, next ay isolve na natin. So, para ma-solve, kunin mo muna tong si log 48. Then, pag nakuha mo na, i-multiply mo dito kay 3.322. So, gamit tayo ng calculator using cellphone. Yan. So, si log 48 muna. So, ito si log 48. 48 is equal to, yan, 1.681 and so on. Then, i-multiply nyo kay 3.322. Then, times 3.322 is equal to 5.585 and so on and so forth. So, dito, ang kukunin mo lang ay yung hanggang 3 decimal places. So, ibig sabihin, hanggang kay 5. So, ilagay na natin. Meron tayong 1, kasi hindi naman natin ginamit si 1, plus 5.585. So, 1 plus 5.585 is equal to 6.585. So, therefore, ang number of classes natin ay 6.585. Pero kailangan, lagi siyang naka-whole number. So, ano ba yung whole number ni 6.585? Yan ay 7. So, therefore, ang number of classes natin ay 7. Fourth step, hanapin natin si class interval size. So, para mahanap natin si class interval size, meron tayong given formula na C is equal to R over K. When we say C, ito si class interval size. When we say R, ito si range. And K is number of classes. So, kanina, hinanap natin si range.
So, substitute nyo lang yung nakuha natin sa range dito sa R. Substitute nyo lang yung nakuha nyo sa number of classes dun sa K. So, yung nakuha natin kanina sa range ay 57. So, ilagay mo lang C is equal to 57 over ano yung nakuha natin sa K o yung sa class number of class. Yan ay 7. So, ilagay mo lang 7. So, 57 divided by 7 is 8.143. So, remember na sa pagkuha ng class interval size, kailangan yan ay laging whole number. So, therefore, ang class interval size natin ay 8.143. Ang whole number niyan ay 8. So, 8 ang class interval natin. Fifth step is ito yung ilalagay natin sa first column ng table natin. So, in first column, ang ilalagay mo dyan ay class interval. So, remember na magkaiba po ang class interval size sa class interval. So, when we say class interval, ito ay end numbers ng lower and upper limits. So, ibig sabihin, meron siyang lower limit at meron siyang upper limit. And also, lagi tayong mag-i-start sa lowest number. Ayan na, mag-i-start tayo lagi sa lowest number. Okay, so let's go to the table. So, di ba, yung class interval, siya yung laging nasa first column. So, ano na ulit yung sinabi ko kanina? Ang una nating ilalagay ay yung lowest number. So, ano ba yung lowest number sa given data? So, ang lowest natin ay yung 11. So, yung ilalagay mo ay 11. So, ibig sabihin, yung 11, yan ay yung lower limit. So, kung meron tayong lower limit, dapat may upper limit tayo. So, ano ba yung upper limit natin? So, hanapin natin yung upper limit. So, para makuha natin yung upper limit, meron tayong copy mo yung lowest number na 11 plus kukunin mo yung class interval size, yung sa step 4 ha, na 8. So, meron kang 11 plus 8 is equal to 19. Then, lagi kang magma-minus 1. So, 19 minus 1 is 18. So, ang ilalagay mo dito ay yung 18. So, ibig sabihin, meron na tayong upper limit. So, lagi yung tatandaan na sa class interval size, lagi yung mag-e-end sa highest number. So, ang highest number natin ay 68. So, dapat mag-e-end siya sa 68. Pero, pwede din siyang lumagpas sa 68. Then next, tuloy na natin. Ano ba yung susunod sa 18? Siyempre, 19. So, meron na tayong lower limit na 19. So, kung may lower limit tayo, ano yung magiging upper limit niya? So, ang upper limit niya ay 19 plus 8. Yan. 19 plus 8 ulit. Then, minus 1. So, meron tayong 26. So, ito na yung upper limit. Then, tuloy-tuloy mo lang hanggang sa mag-end ka sa 68. So, 26. So, 27 to 27 plus 8 minus 1. So, meron tayong 34. Then, 35 to 35 plus 8 minus 1 is 42. Next, 42. Susunod sa 42 ay 43 to, so 43 plus 8 minus 1, 50. Next, tuloy lang natin. 51 to 51 plus 8 minus 1 is 58.
Sunod, 59 to 59 plus 8 minus 1, 66. So, umabot na ba tayo sa highest value natin na 68? Hindi pa. So, kung 66 lang siya, hindi siya pwede. Kailangan, pwedeng sobra, pero hindi pwedeng magkulang. So, meron tayong 67 to 67 plus 8 minus 1 ay 74. So, mag-e-end na tayo sa 74 since nakuha na natin yung 68. Next step ay yung ilalagay natin sa second column ng FDT. So, ang ilalagay natin doon ay yung tally. So, itatally natin yung mga given data. So, let's go to the table. So, yan. So, ito na yung tally natin. So, paano ba tayo magtatally? So, kung natatandaan nyo, dun sa step 1 natin, inayos natin yung data natin ng ascending order. So, yun yung gagamitin natin. And at the same time, yung class interval. So, lahat ng class interval. So, sabi dyan, 11 to 18. Ibig sabihin, ilang 11 hanggang 18, meron yung data natin. So, bibilangin mo yung 11 hanggang 18. So, 11 hanggang 18. Bibilangin mo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So, ito na yung tally ng 11 to 18. So, 1, 2, 3, 4, then 5, 6, 7, 8. Next, 19 to 26. Ilang 19 hanggang 26 meron ang data. So, bilangin mo 19 hanggang 26. So, since walang 26, mag-i-stop na tayo sa 23. Hindi natin pwedeng gamitin si 27 kasi hindi naman siya kasama dito. Hanggang 26 lang daw. So, 19, 1, 2, 3, and 4. So, 1, 2, 3, and 4. Next, 27 hanggang 34. 27 hanggang 34. O, walang 34. Magpo-proceed ba tayo sa 36? Hindi. Kasi hanggang 34 lang daw siya. So, kung walang 34, mag-i-stop tayo sa 32. Kasi kasama naman siya sa 34, 27 to 34. So, bilangin mo lang. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Next, 35 to 42. So, ilang 35 hanggang 42 meron ang data. So, 35, walang 35. So, mag-start ka na sa 36. Hanggang 42. Walang 42. Pwede bang 43? Hindi po ulit hanggang 41 lang. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Next, 43 to 50. So, 43 hanggang 50. 43 hanggang 50. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, and 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Next, 51 to 58. So, 51 to 58. 54 na tayo mag-start since walang 51. Hanggang 58. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, aning 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Next, 59 hanggang 66. So, 59 hanggang 66. So, walang 66, kaya mag-end ka sa 65. Bilangin mo lang, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Then, next, 67 to 74. 67 and 68. So, dalawa lang. 1 and 2. So, that's all sa next step ay yung ilalagay natin sa third column ng FDT, which is the class frequency. So, sa class frequency,
kailangan yung makukuha nating sample size or observations ay same lang din dun sa given data natin. So, paano ba tayo kukuha ng class frequency or frequency? So, punta tayo dun sa table. So, sa table, si frequency o yung F ay katabi ni tally. So, para makuha mo yung frequency, bibilangin mo lang kung ilan yung nasa tally mo. So, meron kang, sa una, meron kang 8, sa pangalawa, 4, sa susunod, 6, then 8, 8, 6, 6, and 2. Then, after that, ito total mo lahat sila. So, pag tinotal mo, ang makukuha mo ay 48. So, ibig sabihin ng N, ito yung class size or yung observations. So, total ulit natin ay 48. Next step, ay hanapin natin yung fourth and fifth column ng FDT. So, ano ba ilalagay natin doon? So, ang ilalagay natin doon ay yung LCB at UCB. So, when we say LCB, it is the lower class boundary. And when we say UCB, it is the upper class boundary. So, para makuha natin si lower class boundary, meron tayong lower class boundary is equal to lower limit minus 0.5. At para makuha mo si UCB, meron kang upper limit minus plus 0.5. So, let's go to the table. So, sa table, syempre, ilalagay natin dito si LCB. At ilalagay natin dito si UCB. Ito na yung 4th and 5th. So, sa LCB, kagaya nga ng sabi ko kanina, lower limit minus 0.5. So, sa class interval, asan ba yung lower limit dyan? Diba sabi ko kanina, ang lower limit ay yung laging nasa una. So, ibig sabihin, yung lower limit na to, lagi natin i-minus sa 0.5. So, meron tayong 11 minus 0.5 is 10.5. 19 minus 0.5, 18.5. 27 minus 0.5, 26.5. 35 minus 0.5, 34.5. 43 minus 0.5, 42.5. Then yung sa next, yan, 51 minus 0.5 ay 50.5. Next, 59 minus 0.5, 58.5. Next, 67 minus 0.5, 66.5. Then next ay, punta na tayo sa upper class boundary. So, kung kanina dito sa LCB nag-minus tayo, dito sa upper class boundary, magpa-plus 0.5 tayo sa upper limit. So, asa na ulit yung upper limit dito? So, ito po yung upper limit. So, 18 plus 0.5, 18.5. 26 plus 0.5, 26.5. 34 plus 0.5, 34.5. 42 plus 0.5, 42.5. 50 plus 0.5, 50.5. Then 58 plus 0.5, 58.5. 66 plus 0.5, 66.05. Ay, 66.05. 05 yan ah. 66.5. The next, 74 plus 0.5 is 4.5. Next,
That's all for LCB and UCB. Okay, so next step ay yung ilalagay natin sa 6th column ng FDT, which is the class mark or CM. So, para makuha natin si CM or si class mark, meron tayong CM is equal to lower limit plus upper limit over 2. So, let's go to our class interval. So, dito sa next table natin, ilalagay natin si class mark. So, para ulit makuha si class mark, ipag-add mo yung lower limit at upper limit, then i-divide mo sa 2. So, meron kang 11 plus 18 divided by 2. Ang answer ay 14.5. Next, 19 plus 26 divided by 2, 22.5. Next, 27 plus 34 divided by 2, 30.5. Next, 35 divided by 42, 35 plus 42 divided by 2, 38.5. Next, 43 plus 50 divided by 2, 46.5. Next, yan. Tulit yung natin, class mark. So, meron tayong 51 plus 58 divided by 2 ay 54.5. Next, 59 plus 66 divided by 2, 62.5. Last, 67 plus 74 divided by 2, 70.5. That's all for class mark. So, next step is the cumulative frequency. So, ayun na yung ilalagay natin sa 7th and 8th column ng FDT. So, sa cumulative frequency, meron tayong tinatawag na less than CF. Then, meron din tayong tinatawag na greater than CF or greater than the cumulative frequency. So, let's go to the table. So, pag sinabi kasi natin less than CF and greater than CF, ang gagamitin natin ay yung frequency natin. So, ito na yung frequency natin. So, sa less than CF, kukunin natin yung unang frequency, which is 8. So, yan na, copy nyo lang. Sa less than CF, kakopy nyo lang yung unang frequency dito. So, next, yung 8, ipa-plus mo dun sa susunod na frequency, which is 4. Plus mo. So, 8 plus 4 is 12. Next, 12 plus 6 yung susunod. So, 12 plus 6 is 18. Next, 18 plus 8 is 26. Next, yung 26, i-plus mo sa susunod na 8. Ayan, yung 8 na to. So, 26 plus 8 is 34. Next, yan. Less than CF pa din to, yan. So, yung nakuha nating 34 kanina, yung nakuha nating 34 kanina, i-plus mo sa 6. So, 34 plus 6 is 40. Ayan, plus mo. Plus.
Then, yung 40, i-plus mo sa 6, meron tayong 46. Then, yung 46, i-plus mo sa 2, meron tayong 48. So, ibig sabihin, ito na yung less than cumulative frequency natin. So, paano naman sa greater than cumulative frequency? So, sa greater than cumulative frequency, mag-i-start tayo sa dulo. Sa dulo, ha? So, ano yung ilalagay natin sa dulo? So, ang ilalagay nyo ay yung frequency ulit dito sa pinakadulo. So, ang frequency sa pinakadulo ay yung 2. So, ilagay mo dito ay 2. So, kung kanina dito sa less than CF, pababa yung pag-plus natin. Dito naman ay pataas. So, itupi natin. Ayan. So, pataas naman yan. So, since kinapi lang natin silang dalawa, yung 2, i-plus mo dito sa 6. So, 2 plus 6 is 8. Then, yung 8, i-plus mo dun sa 6. So, 8 plus 6 is 14. Next, yung 14, i-plus mo dun sa 8. Yan, plus. So, 14 plus 8 is 22. Next, yung 22, i-plus mo din dito sa susunod na 8. So, 22 plus 8 is 30. Next, yung 30, i-plus mo sa 6. So, meron tayong 36. Yung 36, i-plus mo sa 4. So, 36 plus 4 is 40. Then, 40 plus 8, meron tayong 48. So, ayan yun sa greater than cumulative frequency. Laging tatandaan na pag less than CF o less than CF, lagi tayong mag-i-start sa pinaka-simula. Then, pag sinabi naman greater than CF, lagi tayong mag-i-start sa pinaka-dulo. Pinaka-dulo, ha? So, that's all sa cumulative frequency. Last step in constructing FDT, ID, relative frequency percentage or RF percent. Ito yung ilalagay natin sa 9th column of the FDT. So, ano ba natin kukunin si relative frequency? So, para makuha natin siya, meron tayong relative frequency, percentage is equal to F, o yung frequency natin, over N, o yung sample size, times 100. So, let's go to the table. So, yan. So, ito yung relative frequency natin. Then, ito yung frequency natin kanina. So, sabi ko nga kanina, para makuha mo yung relative frequency, meron tayong RF percent is equal to F over N times 100. So, unang kukunin mo relative frequency ay yung 8. So, meron tayong RF percent is equal to yung F muna 8 over N. So, saan ba natin kukunin si N? Si N, ayun yung total ng frequency mo, which is the 48. So, yung N natin ay 48 times 100 is equal to, so, i-multiply natin, gamit tayo ng phone. So, meron tayo, yan, 8 divided by 48 is equal times 100. So, ang nakuha natin ay 16.666666 hanggang 7. Pero, kailangan, ang kukunin mo lang dyan ay 2 decimal places, and at the same time, kailangan mong i-round off. So, meron tayong 16.67.
So, ilalagay mo ay 16.67. So, ayun yung ilalagay mo sa sa una. Meron kang 16.67. So, next, ang gagamitin natin ay si 4. So, meron tayong second, ito yung first kasi, RF percent is equal to 4 over yung N natin na 48 times 100. So, meron tayong 4 divided by 48 times 100. So, 8.33. So, ang gagamitin lang natin dyan ay 8.33. So, 8.33. So, next ay yung 6. So, third, RF percent is equal to 6 na percent over yung total ng N natin na 48. O, yung total ng frequency natin na 48 times 100. So, dito ay 8.33. So, gamit ulit tayo. 6 divided by 48 times 100. So, 12.5. Meron tayo 12.5. Next, since yung 8 ay same lang din dito sa una, copy mo na lang. So, 16.67. Same lang din sa next. 16.67. So, susunod, yan. So, since dun sa una natin, yung 6, may nakuha na tayo yung 6. Ang nakuha natin dyan ay 12.5. So, ibig sabihin, copy na lang natin siya. So, 12.5, then 12.5. Next ay yung 2. So, pag sinolve natin ulit siya, RF percent is equal to yung 2, i-divide mo sa 48 times 100. So, meron tayong 2 divided by 48 times 100. So, 4.17. 4.17. So, next, since nakuha na natin yung cumulative frequency, i-total na natin sila. Yan. So, meron kang RF is equal to RF percent is equal to, add mo, 16.67 plus 8.33 plus 12.5 plus 16.67 plus 16.67 plus 12.5 plus 12.5 plus 4.17 is equal to 101%. 100.01%. So, ibig sabihin yan ay 100%. So, therefore, tama yung nakuha natin sa relative frequency kasi 100% siya. So, that's all sa relative